Murag. Muna akong gitawag nga food baby. Sana all na baby. Oo. Remember mo ato katong duha ka, hey, juwa na ko. So since nabusog naman ta, giuhaw na sad. Ko. So our second stop diri sa Carcaranon City, ang Lokal Brew. Atong tilawan ang ilahang lami na mga drinks. Coffee, frap, mga drinks. Sa usa pa na, tara, kay para ang atong kauhaw matambalan. Kini si Ben Salise, tara, magsuroy ta! Okay na, sir? Yes. Sir, how may I help you? Usa ka tambal sa uhaw. Hot or ice, sir? Ganahan kog bugnaw, paras ka bugnaw siyang feeling. You like it with coffee or without? Ikay bahala. Anything else, sir? Pwede na sa gapil ka. Sige, thank you. Kuyog nato ang if natay coffee prince sa balay nato na kuyog lang medyo malito na nasa coffee prince rin si Carcaranon. This is John. So welcome, Adrian! Hi, Sir Adrian. Hi, there. Kumusta? Ana, share na kita na. So, sir, kumusta? Okay ra, binawag po. Kaginhawag yapon. Ang pangutan na to, sir. Before na to, pangutan na sa sa pangutan. Single ka, taken or taken for granted? Taken for granted. So kung sa kape pa, ikaw ang? Espresso. Ikaw ang espresso. Abi na ko ang barakong kape. Each origin has its own distinct flavor. Lagi no? Kaya ang sa Mount Apu daw, lahi sa taste ang lang beans. Yes. Lahi po sa Bukidnon and lahi sa Cordillera. So, kaya matter man ang soil nila, ang climate nila, which is, it would affect the flavor of the coffee. For you, sir, saan ang pinakalaming nga coffee bean imong natilawan? For me, ang pinakalami na ko natiluan na coffee bean is from, I think from Bukidnon, roasted by Coffee Madness. Pero kailangan dyan ka mo ato, sir. Dapat mutilaw dyan ka taga Mutilaw! Mutilaw ka mo ato dyan ka sa Bukidnon para makain ka Bukidnon feels. Bugnaw ka dito. Super. Bugnaw kayo. Pares sa yan. Ay, di na tapos Koreana, sir. Pero sir, ikaw, sir, you've been single for since single ka since Ay, actually, kala ko. Nanaki-fiancé. oy, sana all! Yan ako ganyan, ticket for granted. Bahay sa ako rin bitter tari. Ay, dili ko bitter. Ay, pakauna ko kape, di ba? Bitter. Sige, sir, nganong Lokal Brew ang pangalan sa imong? Why Lokal Brew? Lokal Brew because I want to bring good quality local beans here in the South. And I want, for the local word and for the brew, we are offering or we are serving different types of brewing method. We could serve coffee through espresso. We can also serve coffee through filter. So, kuha niyo siya, hashtag support Local, local. drink local. No. Support local, drink local. Mas lang yung magandang local. Only in Carcaranon yung Lokal Yes, Brew. sir. Wow. Carcaranon ka, sir. Lumad na Carcaranon.
Wow. So nagtuon jud ka ani mga coffee beans. You're a barista. I've been working in the coffee industry for I think 7 years. Wow. Before Local Brew. Dari sa di mo naila imong fiancé sa kape Sa dili sa kapihan ra po. Ay, sir. Karaan. Happy lang ko pero ay. Sir, ano tong sa harapan ko? Ano Tagalog mo ko? Unsa nila sa katubangan? Yung since dili ka coffee drinker o mag-dictate ka with coffee, so what you're drinking is one of our fraps, which is cookies and cream. Dili actually sir, dili ko magpalpitate minum ko coffee. Isa ra may makapalpitate na ako. Siya. In fairness, lami. Sir, when mo open? Like inyong operating hours. Due to COVID, our operating hours from Monday to Friday it's 9:30 to 8, but on the weekends it's 8 to 8. Sir, why coffee? Why do you love coffee so much? Why I love And why local coffee? why I love coffee is based sa akong experience, you can interact or meet with different people, yung mga customers niya. At first, customer ra naman sila. Pero as time goes by, sige sila balik-balik. Di mo na sila masuod. Mahimo na ni mong regular. Naiuba na, di mo inom or di mo inom sila drink kung di ikay mo himo. So through coffee, you can meet different people. May nakanindot. Sana all. Ang wala na na-mention di kato sa kapihan na ilan niya fiancé. Sige sir, excited na ako. Matilaw sa inyo ang mga lain-lain mga drinks diri sa Local Brew. Again, they're located in Petron Gas Station, Awayan, Carcaranon. Abayan Carcar. There is a Petron gas station. They're open from Mondays to Fridays. 9:30 to 8. 9:30 Then on weekends, it's 8 to 8 8. to 8. So take note of that mga Carcaranons, no? Mga lokal niyang mga kuan rin kapital kapag gamitin ng mga beans. And take note sa kapihan sa niya na ilhan ihang fiancé. Take note. Kung maka me and my jowa. Me and my fiancé na siya. Ako, me and walang jowa pa rin. Sir, paimna na gugkuhan na. Sir, sige na. Paimna na ako. Tara. So, si Sir Adrian, nag-prepare og ka ng kape para nako, no? Sir, asa ginigikan na coffee beans? From Mount Apo. Mount Apo. So, di-manually grind ni niya, no? Nagigamit niya, ano dari. So we breed the coffee through V60. Dili daw kani siya bitter. So, tilawan na dyan na to, no? So, inyo dyan makita nga matilaw na kong kape. So you try siya sip, hinahinay lang. Actually, humot kay siya. Dapat saba daw kayo. Di ba? Wala pa. Ako nanunduman ang mga init na mga pagbati sa una. Lain man ni si Sir Adrian, ay mabalik ang mga feelings. Maka-happy ang kainit ba? Okay na ko. Matod pa ni Moira, paubaya na lang. Ipapaubaya ko na sa kanya. Sir Adrian, dagan kayong salamat aning kape. Sure, enjoy. Once again, this has been our second stop, ang Local Brew with Sir Adrian. I am Ben Salise. Kita-kita ta sa sunod na to nga stop dito sa Carcar City. Ipapaubaya ko na sa kanya.